It's me again, Mami Van, and welcome back to my YouTube channel. Improving ang ating background thanks to my husband. The best. So if you guys are new to my channel, please don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-notify kayo pag meron akong new video. And as you can see in our title below, I will be doing another haul, but this time hindi siya Shopee, guys. From UKAY siya ng mga dresses, pero the best kasi affordable lang siya compare doon sa Shopee haul ko last time. Yung mga dress na ipapakita ko sa inyo is usually mostly is 100 to 300 pesos each lang siya, and the best yung mga quality ng dress na ipapakita ko sa inyo, guys. Kung gusto niyo makita or malaman kung saan ko sila nabili, please keep on watching and we will start now. So I'm not doing the usual haul na ginawa ko last time, guys. Hindi ko siya gagawin ngayon na may lalagay ako dyan na video. Diretso ko na itong i-explain sa inyo yung item. Pasensya na kung nakikita nyo yung mga toys ng mga anak ko, and then yung mga pre-love namin yan. So, kaya pala ako nag-video ngayon kasi yung mga feeling ko na hindi ko masusuot is ibebenta ko siya, guys. So, yeah. First item is this one. The one that I'm wearing. Wait lang. Lagay ko kayo ng maayos, ha? So, ayan. I'm not sure kung tabingi ba yung video ko kasi nilagay ko pinatong ko lang kayo sa aking makeup brushes. Ayan. Ang galing. Ang galing. Ang galing. So, first item, guys, is this one. This dress. I really like this one. Pero I'm planning to sell na. Hindi ko kasi sure kung gusto ko pa siya or mag-fit pa siya sa akin. Well, obviously, nag-fit pa naman siya. And, ang ganda lang ng pa-color-color ng style niya dyan sa front. Tapos, sa likod niya, guys, is, ayan. Ganyan siya. Ang cute. Ang cute, diba? And then, pa-bell sleeve siyang ganyan. Tapos, ano lang siya, guys. Ganyan lang siya kahaba sa akin. Above the knee. Above the knee is here. Ayan. And then, sobrang ganda na quality ng dress na to. Hindi mo masasabing ukay siya. Ayan. Ang ganda nito. Kung hindi ako nagkakamali, I got this for 280 pesos for this one. Ayan. Ang cute ng details ng baba. Ayan siya. Cute. Ayan. Next one, guys, is this one. Ang layo ko. Ayan. Ang layo ko. I don't know kung makikita nyo pa yung details ng dress, pero ayan. Ano kasi, putot is real. Struggle is real sa mga putot. Ayan. Ayan siya. Ano lang siya, above the knee. Above the knee. Ang cute pala nito. Ibebenta ko na sana to. Ang cute pala. Lagyan ko lang siya ng belt, and then let's see kung okay siya lagyan. Ayan siya. Ay, ang cute. Ang cute nito, guys. Ayan yung details niya. Ayan. Tapos yung mga ganyan niya is embroidered yan siya sa sleeves. Tapos yung sleeves na part is parang close siyang ganyan. I don't know if you can see, pero and then hindi siya garterized. Medyo masikip siya, pero nakakagalaw naman. Ang cute nito. Hindi ko na, guys, sasabihin kung magkano siya every item kasi hindi ko na siya matandaan talaga. Pero hindi naman ito lumalampas ng 300 pesos. So, cool. Okay pa din. So, ayan siya. Pag may belt. Ang cute nito, guys. My God, hindi ko siya na-realize. Maganda pala siya pag suot na. Ayan. Pero hindi ko lang sure kung gusto siya ni Dada para sa akin. Kasi pag hindi niya benta ko siya. Pero bet ko siya. Bet ko to. Cute. Okay, next item. This is our third item, guys. Ayan. Ano siya, ha? Kaya siya glitters na ganyan. Kasi pang Christmas talaga siya. And ang cute sana nito. Hindi ko siya nasuot nung Pasko. Kasi hindi ko siya sinuot nung Pasko, guys.
kasi nahihiya ako. And, ayan pala siya. Ang cute pala niya. Above the knee ko lang din siya. Nagdadalawang isip akong ipenta yung damit na nasuot ko na, my God, ang ganda pala. Ayan, ang ganda niya. Yung sleeves niya ganyan. Then, ayun hindi yung tela niya is hindi makate syempre kasi meron siyang lining na black. Meron siyang lining na ganyan. Ayan, black. Hindi nyo makita or makita nyo. Tapos, yung sa sleeves, ayan siya. Meron siyang pa-pearl na details na ganyan. And then, hindi siya yung glitters na natatanggal. Ang cute nito. See, wala. Hindi naman pala siya glitters, guys. Style niya lang. I don't know kung anong tawag, pero ganyan siya. Ganyan. Bet na bet ko to eh. Kaya, minayin ko siya pero hindi ko siya nasuot nung Pasko. Ganun lang. Anyway, next item. Next item, guys, is this one. Puff sleeve. Ayan. Fun na fun ako ng mga puffy sleeves. Ayan. Ano siya? Maxi dress. Well, diba? Malayo na naman ako. Basta maxi dress yan siya, guys. Ano nung... Kita niyo ba? Ayan, maxi dress yan siya. Ang cute. Ang cute pala nito. Hindi ko siya na-expect. Ibibenta ko na sana to. Pero nagbago isip ko. Kasi ang cute pala. Ano siya? Obviously, white lang siya dito na part. Pero yung fabric niya, guys, sa top is hindi siya stretchable. Hindi siya stretchable. Pero yung sa baba, yung black part is very, very stretchable. Which is I like. Lagyan natin ng belt. Let's see. Maganda ba siyang lagyan ng belt? I don't know. Mas bet ko pag walang belt. No? Ay, ang cute nito. I don't know kung magkano ko ito nabili. To 20, to 80. Not sure. Pero, ayan. Ito, hindi ito umabot ng 300 eh. Ang cute. Wala nga lang siya packet. Mas okay siguro pag may packet siyang ganyan. Pero ang cute nito. Ayan. Ayan siya. Hindi nyo makita. Kasi, putot ako. Next na tayo. Our next item, guys, is a yellow one. A light yellow. Square neck. And meron siyang maxi dress pala to, guys. Sana makita nyo. Ayan. Pero maxi dress ito siya, guys. And then puff ang sleeves. Ayan. May tali sa front. Ang cute nito. Hindi niya masyadong kita yung pagka-yellow niya. May tali din siya sa likod. Well, pwede mo siya itali sa front. Let's see. Okay ba siya sa front? Now, pero may tali siya, guys. Mahaba kasi yung hair ko. Hindi ko siya matali. Pero ayan. Ano na din naman siya, fit na din siya sa waist. Ganyan. Our next one is square neck din siya, guys. Medyo, ayan, square neck siya. Pero yung kanina kasi is mahaba. Alam mo yan, mahaba siya. This one is a maxi dress and then long sleeve siyang ganyan. Para siyang, I don't know what, anong tawag dito. Pero ayan siya. It's a very, very maxi dress. Mahaba siya sa akin. And medyo malaki siya sa akin, guys. Kaya, hindi siya bet ni daddy. Ayan. Mahaba kasi, malaki kasi siya. Lalo na dito. Pero lagyan natin ng belt. And let's see. So, lagyan ko siya ng belt. Saan ba? Diyan. Hindi talaga siya mag-work, guys. Malaki talaga siya. Ayan siya. Cute pa naman yung color. Gusto ko yung color nito, guys. I think I got this for 225. Or 280. 285. Something ganun. Or 290. Basta. Basta mura lang kasi to. This is our next one. Okay.
centimeters. Not so long. Pero, ayan, medyo mahaba siya. Below the knee ko siya. Ayan na naman siya. Gusto niyo man eh. Sa ako. Nani ba? Oh, diba? Reklamo siya, guys. Huwag lang. Siya yung belt da. Cute or benta? Liga. Okay, guys. Interruptions. Anyway, this dress is I like the color. I like the color, and then I like the mermaid cut dyan sa baba. Hindi ako magaling mag-explain, people. So, pasensya na po. Ayan. Mermaid cut siya, and then ngayon ko lang siya napansin na ano pala siya, long back. Long back. I like this one. I like this one, guys. So, hindi ko siya bibenta. Nasa rack na siya kanina for sale. Nasa sa akin. Pero, nung sinuot ko siya, gusto ko pala siya. Long sleeve siya, pero pwede mo siyang gawing 3/4. Ayan, ang cute ng color nito. I like brown. Gusto ko yung brown ngayon. Promise. Ayan. Ang cute nito. Promise, ang cute. Yung belt niya, guys, oh, ayan. Okay lang din naman siya kahit walang belt. Choosy pa ba? Ayan, ang cute! Ito niyo na ba? Long back. Long back siya, guys. Ayan. Ang cute nito. I like this one. So, no, not benta. So, guys, this is our next. I don't know kung pag ilang items na to. Pero, ayan, medyo malaki siya sa akin. This is a maxi dress with super nice mermaid cut sa baba. Ganyan yung details sa baba. Ano na kung nakikita nyo siya. Kasi ang layo ko na sa camera, guys, para lang makita nyo. Pero, ayan, hindi nyo makita yung buong kabuuhan ng dress nito kasi nga tutut ako. So, ayan. Medyo malaki siya sa akin. And then, long sleeve siya. With color. Ayan. Ang cute ng color sana nito. Ayan. Yung gusto ko to. Pero I don't know kung gusto ni daddy. Pero, ayan. Pwede din siyang gawing 3/4 as usual. You know. So, 3/4 natin siya. Ay, ang cute ng fabric niya sa loob. Ayan. Ang cute nito sa actual, promise. Okay. Chusera ka, girl. Gusto mo lang ng brown. Anyway, ayan siya. Wala siyang shape talaga, guys, kapag ano, walang belt. Pero, ayan. Hi! Say hi! You say hi! Okay na. Go na. Go to ate na. Next item tayo, guys. Kailangan ko na magmadali kasi umiiyak na yung aking dalagang gamay. Is rust color. Pero sobrang laki nito sa akin, guys. May packet siya. Ganyan. Ang laki na sa akin. Tapos may pa-slit siya sa side. Both side, actually. And then, super ganda ng fabric nito. Long sleeve siya. Gawin ko lang siya 3/4, ha. Tignan natin siya ng belt. Ang ganda sana nito. Ganda ng quality, ang ganda ng fabric, may pocket, long sleeve, maxi, ganyan. Pero walang shape. So, waist. And ito yung mga ayaw ni daddy. So, ayan. Medyo malaki pa din siya, guys, kahit may belt na. Ay, ganda. Ang ganda nito. Ang ganda nito, guys, malaki nga lang siya. So, it's a no for dada. And, benta na siya. Next one is maxi dress again. Na may pa-color siyang ganyan. Tapos long sleeve again. 3/4 lang. Ayan. So, 3/4 lang yung niya, sleeves niya. This one, I don't know the color. Hindi ko alam kung anong color to, guys. Pero, ayan siya. Close natin. Ayan. Ito, pa-mermaid cut din yung baba. Ayan. Ayan naman ko nakikita.
mermaid cut yung baba niya. And then, wala siyang shape. Ayan siya. Medyo malaki kasi sa akin. Kasi siguro walang shape. Pero, lagyan ko siya ng belt. Belt is the key. Ganyan. Ay, social siya, girl. Pag may belt. Ay, may belt. Nalagayan siya ng belt. Nalagayan siya ng belt sa side. Ayan. Ayan. Wala siyang packet. Akala ko packet siya. Pero wala siyang packet. Maganda siya pag naka-belt. Ayan. Pag may belt. Okay lang siya. Pero I don't think that I will. Ay, please. Ayan siya. Cute nito. Yung fabric niya, guys, is medyo stretchy. Ayan. Maganda siya. Actually, maganda siya. Hindi ko nga lang siya masusuot kasi hindi siya bet ni Dada for me. But, maganda to. Dibenta ko to, actually. Dibenta ko to. Ang cute! My bird. Next, second to the last item nito, guys. Ano siya, hindi ko alam kung anong color to. Pero, light, may pagka-light green siya. And then, adjustable yung dito na side. Long, ano to, maxi dress. Ay, kakulay niya yung aking slipper. Ayan. So, ayan siya. Maxi dress. Na medyo malaki sa akin. Ang cute na to. Ang cute ng details dito sa front. And then, ang cute ng sleeves. Ang cute ng color. Ang cute ng fabric. Tapos may inner siya. Yes, may inner siya, guys. Ayun. May inner siya ganyan. This one, I get this for 275 pesos. Kung hindi ako nagkakamali. So, ayan. Ang cute na to. Ayan. Nasuot ko na to once. Nung nag-tutorial kami. Okay, next item. Last item na tayo, guys. Kasi, anong oras na ba? Gabi na, umiiyak na si Ada kasi this is our last item, guys. Ayan. Ang cute lang kasi nito. Super gusto ko siya. Ayan. May talit siya. And ang ganda ng color. Nakakapagod. So, ayan. Tinali ko lang siya sa likod. Wala naman na bago. Ay, tinali ko siya. Pero ayan siya. So, hindi ko na siya kayang i-try on haul lahat. But, if you guys are interested kung saan ko siya nabili, i-leave ko yung link ng page niya sa description box. I will end this video in here. I hope you guys enjoy as much as I do, kahit nakakapagod magpalit ng damit, na stress ako kasi ang daming interruption na video to. End this video na in here. And sana nagustuhan nyo. And please, please, please don't forget to like and subscribe to my channel. Say goodbye. You say goodbye. Mahihain si Clark. Ang gwapo. Ang gwapo naman. Ang gwapo naman. Say hi, people. Kamukha ba tayo, Clark? Who is that? It's Foxy? That's Foxy? Foxy. Yes, that's Foxy. Okay. Bye-bye. Okay, guys. So, I will end the video na. Thank you so much, guys, for watching. Ayan. So, nag-survive naman yung ating nag-survive naman yung aking palagay dito. Diyan ko kayo pinatong para makita nyo yung baba ng aking dress. That's it. Please, please, please don't forget to like and subscribe, and also mag-comment na rin kayo sa comment section below kung gusto nyo ng another try on haul or part 2 for this video. So, that's it. Thank you, guys. Bye. Mwah.